Hello guys, ayan po, samahan niyo akong maghuhukay ng kamoteng kahoy. Ito guys, ang aking huhukayin ngayong araw na to guys, ito kamoteng kahoy. Ayan guys, sobrang kataas ng kanyang puno. Hello guys, ito ngayon ang aking huhukayin. Sobrang lalim. Ayan guys. Naku, ang dami niyang laman guys. Hindi maharap ni Mr. ang maghukay kasi pumunta sa bukid. Kaya ako na lang ang maghuhukay. Magkakali. Hilahin natin, kaya dahan-dahan lang natin siyang hukayin. Ako napapagod magsalita. Ano pala yun? Ganyan, hukay. Malalim kasi siya guys, kaya hindi pwede. Ito yung puno ng kamatis. Puno ng kamatis. Tatagayin natin siya guys para makuha natin. Tirereng! Ito na yung isa. Isa pa lang ha. Marami na to pag na ano siya na ano ba sa Tagalog na igad. Nagagad, ayan. Marami na to guys, ayan. Ito pa ang isa. ang laki. Ang laki niyan. Ito, dalawang piraso lang guys ay kasya ng merienda namin guys. Sabi ko sa mister ko magtitinda ako, ayaw naman niya akong pagtindahin. Sabi niya wag na lang daw dahil pang merienda na lang daw namin. Kasi itong kamoteng kahoy guys, saka lang kakaroon ng laman ito pag 6 na buwan na siya, kaya matagal bago mahintay, kaya yun. Paborito pa naman ni mister ang kamoteng kahoy. Bilbil, umuuga. Ang lalim pa niya kasi. Isang puno lang ito guys, ang daming bunga. Ang daming ang laman. Ano, marami pa yan, hanggang doon pa yan. Doon. Ang init. Ay naku, ang haba, naputol, inday. Kaya pag may itinanim, may huhukayin na kamoteng kahoy. Ayan guys. Ito lang muna ang aming kinuha guys. Dahil sayang naman kung dadamihan ko siya. Kasi pang merienda lang namin halos ni mister. Kaya ito lang, ang dami na nga yan guys. Pag nagadgad yan guys, madami na yan. Kaya tatabunan ko ulit. Marami pa siyang laman dito. Diyan pa sa kabila, marami pang laman yan. Tatapunan ko siya uli. At pag maisipan ko na naman kumuha ng kamoteng kahoy, ayan, maghuhukay na naman ako ng pangmerienda. Dito sa probinsya, libre lang ang merienda. Pwede kang gumawa ng cassava cake kung masipag kang magtanim guys. Kung tamad kang magtanim, Walang magagawang cassava cake at wala ka ring aanihin guys. Kaya hanggang may pagtatamnan,
Magtanim. Magtanim ng magtanim. Ayan guys, marami pang laman to hanggang dyan yan pa. Mga pang isang linggo pa yan guys. Sa isang puno lang. Madami ng magiging merienda guys. Ito guys, ilalagay ko na sa timba. 1, 2, 3, 4, at may mga anak-anak siya. Ayan. Ang laki nila guys. Kaya pag na gadgad yan guys, sobrang dami na. Baka ang gagadgarin ko lang mamaya itong dalawa. Ayan, haluan ko siya ng nyug, saka star margarine, saka sugar. At tingnan nyo kung paano ko siya lutuin mamaya guys, na pang merienda. Ayan. Dahan-dahan lang sa pagbabalat guys, baka masugat ang inyong kamay. Ganito ang ginagawa ko guys, gagadgadin natin siya. Ayan, tsaga-tsaga lang sa paggagadgad guys. Go! Ayan guys, pipispisin lang natin siya guys. Ganito ang gagawin natin. Aalisin natin yung kamyang naka-sauce sa baw ko. Ayan guys, lagyan lang natin ng 1 kutsarang mantika. Ayan guys, spread lang natin.